Yes, and it says here, from Elida Pasyon Semanero, nga di Malaysia. Malaysia tayo na. Okay, kuna na. Pakablao man, agiti kaduak nga ada dito Saudi. Saudi mo gayam. Isuda ante Sally Kato ni Jen Pasyon. Ukep ken Elena Ignacio Pasyon. Taiman request me dita denam. Kuna na. Dita denam. Puro sakit tinakam ti nasa grab ko. Kuna na dayay. Dita din ng puro sakit tinakam ko na. Okay, from Puerto Rico, California, watching as, of course, kapsat Charity Llanes nakahabol matlaeng. And, okay lang yun, Kuya June. Pakibati nga po ang anak kong bunso nga ni Francis J. Duzon nga ag 16th birthday intun bigat. Kuya June, ken ading dyan, agyaman ak iti ado ko na ni ading Janet Pardo Adison. Ay, ayan, very, ikwamos na. Liberated ori ang ngawanda kat nakaisem la tama dito picture na. Kasi nasakit tinakang mo balong ano ti problema bisita ka raw maka matulong kalpas tala nang tatay pa yajay alas 12 api men ano kamangan resi ka mo ana nga mabisin pinustanta mabising ka damdama damdama siyempre sa bali so ka raw. Of course, masapul ta itong energy nga minok ang kantata So talagang masapul ta nga mang agmerienda to the max damdama basit. Ka siyempre after our program apo kat medyo ginana kami na basit and then we are going to move to Big Brothers Grill Santiago City dati show mi dijay from 7 p.m. to 11 p.m. apo dati live show mi dijay. So kaya da kami apo mabuya nga sumalsalang kang kanta. Sumalsalang. Nakatugaw to dijay. No nasakit ti saka kon kita talagang ito. Posible no kayam te bayag nga nakatakder. Aman, kayang dito no dakkel ti talent fee na. Dali lang. Ay, just kan anu usap ka pa mang rabino ka na. Basta dakkel iti talent fee. Anyway, thank you very much apo and advance happy birthday to Sir Arthur Babaran of Big Brothers Grill. Ayan, may nagtatanong dito, mamaya po ba kayo pupunta sa Big Brothers Grill? Yes. Alas 7, DJ kami na po. Barbaring no, nga agsar din sakit ulo kon. At dati request tayo. Ano pwede request na dita? Idol, greet ko nga family Balaw. At pa-play na rin yung Arak. It's me, Fernando, ng Ilagan City. Po, nakatadong ang barbarong nga kanta. Tapi Arak ng kadaanan. Arak. Ito kayo, pa-request Jai 7C. 7 ano naman? 7 Sagot ko man giniading ko Janet Kaidoy nga dengdengag dita Bagyo. Tingnan mo kublaw nga manang mo Babylin Corpus dito Benito Sullivan. Wow. And of course, sige man lang kantahin taman datay request ni Elida Pasyon Semanero iti Saudi Arabia. Ngaro dati apo ken para kadigiti maten di na aklunan nga nakabasol iso na agpapabasol nga papabasol. Our emotional version. Ano talaga nga medyo makapasangit. Dadanang awan nagbasulag ta'i naramid kumit amin pagragsakan ngamaniyat insubad mo sinaktamlaeng tuy pusok di mo inilala na pudnong nga ayat ko karim kanyak ingkatin nalikudan martir apusok na ikalan anya pa iti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amok anak kabasulaken ka di tadenam awan nagbasulak ta inaramid kumet amin pagragsakan ngamaniyat insubad mo sinaktamlaeng tuy pusok
Di mo inilala na pudnong nga ayat ko. Karim kaniya ka tinalikodan, martir a pusok na ikalang. Anya ba'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Di taten na awan nagbasulak. Tain paay ko amin, akabaelag. Di taten na nagbasulak. Sikat ng perdi ng waswas kiniayat, ng keltay kadagiti arapaan. And shout out ka Ilian, Tika Ilyak ko na nga taga Solano, Nueva Vizcaya. Watching from San Jose, California is Bong Tatok. Ayan. And Kabsat Charity Ilianes, hi, salamat. At nangagkumalaang datang kantan. Kakabsat, agiyaman ako na. Damo ka di papapasulim, Kabsat Charity. Ditaden na mawan nagbasulak, tay naramid kumet amin at pagragsakan. Ngemanyat insubad mo, sinagtamlaeng tuy puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karim kaniya engka tinalikodan, martir a pusok na ikalang. Aniya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Di taden na awan nagbasulak. Taim paay ko amin, akabaelag. Di taden na awan nagbasulak. Sikat ng perdi ng waswas kaniyayat, ng kaltay kadagiti arapaan. Di